So yun, good morning. Ito yung siguro first video natin. Ngayon magra-rides tayo papunta sa Forest Garden sa may Nueva Ecija. So ito yung first vlog natin. Hindi natin na paano magsalita pero subukan natin. So pupunta na ako ngayon sa 7-Eleven Junction para kitain yung mga kasama natin. So yun, sana kapala ng mukha. So mayayain talaga tayo eh. So sige yan, time check tayo. Ang oras natin ay 4:34. Ang sabing ride out is alas 4, tas 4:34 na. So ang araw kasi ngayon ay, ang date ba ngayon? 27. So alam nga sa sweldo. So wala pa talaga sweldo. So yung natitirang pera lang talaga natin is 640 kasi nagastos tayo dito kay Love Love doon sa pinagawa nating sa may radiator fan nya. So nasira kasi yun sa sobrang init ng panahon din na yun, tapos napainit natin yung todo yung ating Love Love. Yun, nagmelt yung screw ng ng fan. So nangyari, wala, nagmelt yung screw, dumikit yung radiator fans, ay yung radiator fan sa radiator. Tama yun. So nangyari, nasira yung fan. So bumili tayo ng panibagong fan. So 2,750 yun. So yan, ayan, dito wala pa yata tayong kasama din eh. Alis tatan. Kita mo. So yan. Say hi, Josh. Hello. Wow. Si Doyce, pray. Lord, dinadalangin po namin, Panginoon, yung biyahe namin ngayong araw, Panginoon. Dalangin ko, Lord, na ingatan niyo po kami at gabayin niyo po kami sa amin pag biyahe, Panginoon, pagpunta namin sa Nueva Ecija. Lord, kayo po siya mag-ingat sa amin. Nawa, ma-enjoy po namin itong araw na to. At Lord, kayo po, Panginoon, ang siyang gumabay sa amin, Panginoon, sa biyaheng maghapong ito, Panginoon. Kayo po, Panginoon, ang siyang may taas namin sa maghapon, Lord. In Jesus' name, amen. Okay guys, biyahe na. So isang oras yata naghintay doon So kahit safe sa atin guys. So first ride natin, dito na kami sa may construction. So ito na yung mga tropa. Ito yung mga bikers. So sa pinakaunahan si Doyce, tapos pangalawa si Jerome, si Justin, tatanggol natin si Josh at si Kim. So yun, takbong pogi yun lang. Kurentahan ko na ito si anong oras na yung mawapalapag nito. So yun, medyo matagal-tagal lang kaya ito, asaya na nagpilisan. So guys, okay na. Brad, kakayanin kakayanin. Tama. Picture. Okay, picture. True. Against the reach pa mo. So ito na po yung papalit daw sa Jamil. So yan. Yan. Si Tantan. Ay si Justin, no? Ayan daw, mga vloggerista mga to eh.
Ayan, may mga content lang. Ha? Pwede ng vlogger? So yun, bira na naman. We're on vacation. Nangyari? Okay nga bro. Tiro ko na eh. Kaya na kami sa bata. Rest may pang bagya. Kumagal pa ako pare. Ay, igigit to. Na, igigit. Iwasan natin ni kuya. Iwasan mo. Kaya na tumbang. Dahil pa kasi may overtake pang tayo. Wow, tang kaninong motor mo? Dala ng bagay. Yes, dala ng bagay dyan. Diba, diretso. Mga long sleeve ka. Bigla yung diretso tayo pa. Oh. Dito niya pa pa rin, ha? Dito pa rin, ha? Suma, pwede klat. Pwede naman pa. Magsandal ka para rin siguro. Ano bro? Masakit? Balik ka namin sa hospital. Balik, duwag. Masakit yung mga tawon. Tulid na. May putik yung brand. Masakit ka ba kaya kanina? Ha? Malawat ko. Malakot ka pa? Kaya dapat huwag kayo nagtututukan. Ha? Huwag kayo nagtututukan. Kaya nga, buti nakadistansya ako. Document ka kanta. Bagang tao. Masaya pa po sila. Buti natin kung pala yung tingnan. Ay, binakdahan sa akin. Yun. Sa akin po, Flaring B1. Ayan po yung na-accidente natin. Naghahanap po siya ng Flarex na Mi-1, PM daw po. Nung na-accidente ko, masaya kasi may insurance pala. Kaya ayaw pa naman siya. Makakit ang ganyan, brother. Salamat po. Magmumukmag daw po si Doyce. Kaso wala naman gas-gas eh. Dapat kahit ng panay na gas-gasan may pa ako eh. Gas-gasan eh. Hindi yung ako mismo. Ayan o, gas-gas. Ayan o, gas-gas. Huwag mo magpa-medical ka. Oo, kailangan mo yun ng x-ray. Tapos, Ayan, may nurse pala tayo dito. kaso kailangan sa public hospital. Public hospital daw. CMC. Ay,
Jem Owens. Pag-uwi natin, Brad, doon ka magkano? Ano? Ay, hindi. Kahit dito na lang. Ali, Matagal eh. panyad na nga Chico. Med cert. Wow. Manang may gastos. Yung pagtaan na kanya, di ba? Doon ka na-accident ka sa Nebes niya. Nagpa-medical certificate ka pa sa kapas. Siyempre, hindi ka tagal Sa dakdak lang po yan. Wow. Mahirap lang din dito. Actually, kailangan mo ng police report. Ito, kahit wala na pulis on. Round 2, bakbakan, pagkatapos lang kumain. Tapos yung nakakaksidente namin kasama ay okay naman na. So, ang tabayan na lang yung nararamdaman niya. So, gasgas sa tuhod, sa tagiliran, tsaka sa konti lang sa kamay. Tapos yun lang naman. Wala naman siya pilay. Kakanta lang namin. Boss, anong masasabi mo, boss? Okay naman. Nakikita ko na yung pinagawa ko. So, dito na sa registration. Entrance 50. Magkano po yung entrance? Face mask. Ba't kasi hindi ka nagpi-face mask? Ay, niyo. Bayaran nyo na yung entrance, ako nang bahala sa exit. Pag-exit na lang po kayo magbabayad. Ay, hindi daw pwede, Josh. Advance mo na yung pag-exit. Ayaw na yan. So, yung entrance niya 50 pesos lang. So, ito siya. Aris siya siya. Aris po. Ano ko yung nasa ilalim. Nakaka-refresh yung ganyang mood. Medyo malayo siya, pero okay yung place kung gusto mong mag-refresh, kung gusto mong mag-escape sa pagdating problema, di ba? Maganda dito. Pero mas maganda dito kung may kasama ka. Kaso wala tayong kasama eh. So maganda siya.
Uwi na po kami. Ayan. Oh. Medyo nakakalambot pero pwede na yan. Kulang kasi yung tulog eh. Tsaka ano. Yun nga. Pagkatapos ng view, akit ka pa ng matarik. Ay, nakapagod. Yun, pauwi na kami. Pagal. So, mamaya na lang.